Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng lolo ni Jess. Kilala niyo si Jess, di ba? Yung bida natin sa kampana. Ang sabi ni Jess, tawagin na lang natin yung lolo niya sa pangalang Abo. Taong 1939. Paranas, Samar. Kung hindi ninyo na itatanong, may mga iilang gamit na ibinigay itong lolo ni Jess sa kanya bago ito pumanaw. Puro yon mga buhay na salita at mga makikinis na bato. Kasama yon sa mga dinadasala ni Jess. Pero ang lahat ng iyon ay hindi pang kumbate. Puro pang proteksyon lang sa katawan. Bakit? Dahil lahat ng karga ng lolo niyang pangkumbate nakaukit sa dati nitong punyal o kung tawagin sa kanila noon ay gunong o gunong. Yung punyal na yon, ayaw na niyang ipamana sa kahit kaninong kamag-anak niya. Kaya inutusan niya yung tatay ni Jess na ibaon yun sa ilalim ng lupa. Anong dahilan? Marami nang sumumpa ditong iba't ibang nilalang, namamalasin o mahihirapan habang buhay yung susunod na may-ari nun. Dahil napakarami na nitong kinitil na buhay. Hindi sa mundo natin kundi yung mundo na nasa kabilang dimensyon. Itong mga panahong 1939, nasa edad 18 na si abo nito. Ang trabaho nilang magtatay nun, tagahatid ng mga tubo sa iba't ibang lugar sa Paranas. Sa araw-araw nilang paglalakbay, kung sino-sino din ang mga nakakasalamuha nila. Hanggang isang hapon, napag-utusan silang magtatay na maghatid ng tubo sa halos dulo na ng Paranas mula sa lugar nila. Wala naman silang magagawa. Utos yon ng amo nila. Nga pala, ang gamit lang nila nito noon, kariton tapos hila-hila yon ng kalabaw. Kaya medyo matagal ang biyahe nila nun. Kaya naman ng balikan. Pero yun nga, kukonsumo yon ng ilang oras nila sa isang araw. Nung narinig nila yung utos, alam na nilang kailangan nilang maghanda para sa magiging lakad nila kinabukasan. Dapat 3:00 pa lang ng madaling araw, umalis na sila. Kasi ilang oras ang babaybayin nila bago makapunta doon. At saka, hindi naman yon ang unang punta nila doon. Ang kaso lang, hindi nila inaasahang babalik pa sila sa lugar na yon. Dahil nung una nilang punta doon, nalagay sa alanganin ang buhay nilang magtatay. Mabuti na lang, bit-bit ni abo yung punyal na pinamana pa sa kanya ng lolo niya. At ang punyal na ito ay gawa sa purong bato na may mga nakaukit na letra na napakahirap basahin. Bukod sa mga nakaukit na letra sa mismong punyal, yung lalagyanan kung saan ito isinusuksok, merong kakaibang mga simbolo. Bago iwan yon sa kanya ng lolo niya, nagbilin ito na wag niyang gagamitin yon sa kapwa niya tao. Dahil makasugat lang yon ng konti, mawawala ang lahat ng bisa nun. Itabi niya lang. Pwede niyang ipakita sa mga kakilala niya
Pero sa ibang tao, wag. Saan galing yung punyal? Sa isang kaibigan ng lolo niya na walang nakakaalam kung saan dimensyon nang galing o kung anong klase ng nilalang ito. Hindi nila basta-basta pwedeng banggitin ang pangalan nun. Dahil kapag binanggit nila, kung hindi sila nagkakasakit, dinadalaw sila nun sa kanilang mga panaginip para bigyan ng babala. Nakakatakot ang itsura nito. Para siyang halimaw na hindi maintindihan. Nakita na yon ni Abo sa panaginip niya nung unang araw na ipinamana sa kanya ng lolo niya yung punyal na yon. Alam din naman ng tatay niya kung saan ginagamit yung punyal. Pwedeng pangtaboy ng masasamang espiritu, engkanto, maligno, lamang lupa, at ang pinaka-importanteng gamit nito, mabisang mabisa yun na pangontra sa mga aswang. Pero kahit na pangontra ito sa mga aswang, alam nyo ba na naaakit din ang mga aswang sa patalim na ito? Dahil meron itong kakaibang amoy na napakabango pagdating sa mga aswang. Ito yung bagay na hindi na naipaliwanag ng lolo ni Abo sa kanya. Basta kapag may malapit na aswang sa kanya, iwas-iwas niya lang yun sa hangin ng 3 ulit at itusok-tusok niya sa lupa. Pagpapakita yun ng senyales sa isang aswang, napapatayin mo siya gamit ang punyal na yon. Minsan na din itong nasubukan ni Abo nung kinuyog sila ng mga aswang sa pupuntahan ulit nilang lugar ng tatay niya. Kinabukasan, umalis sila sa lugar nila ng 3:00 ng madaling araw. Habang binabaybay nila yung daanan, nagkukwentuhan sila ng tatay niya. Tinanong siya nito kung napaghandaan ba niya lahat ng orasyon para sa punyal. Sumagot si Abo na hindi gaano, pero alam niyang hindi siya iiwan nun kapag kailangan nila. Nahirapan din siyang makatulog dahil iniisip niya yung magiging lakad nila. Mga 1 oras pa lang silang naglalakad. Wala pa man sila sa kalahati. May napapansin sila kanina pa na sumusunod sa likuran nila. Inihinto muna nila yung kariton na hinihila nila, tapos nilapitan ito ng tatay niya. Paglapit nito, nakita niyang 2 matandang babae yun. Ang nakakapagtaka, sa itsura ng mga yun, parang hindi na sila makakapaglakad. Kasi ang tatanda na ng mga itsure, tapos sobrang papayat ng mga katawan. Alam niyo yung itsura ng mga matatanda na nasa higaan na lang? Ganon. Tinanong ng tatay niya kung saan sila patungo para sana isasabay na lang nila. Pwede pa naman kasi silang sumakay sa kariton. Kaya pa ng kalabaw yon. Silang magtatay na lang yung maglalakad. Kahit anong tanong dito ng tatay ni Abo, hindi sumasagot yung 2 matanda. Nakatitig lang yun sa malayo, tapos tulala. Nang bunutin ni Abo yung punyal niya, iwinasiwas sa hangin at itinusok niya sa mga daladala nilang tubo. Pagtarak na pagtarak pa lang nun sa tubo,
Yung dalawang matandang babae, bigla na lang tumakbo ng napakabilis at pumasok yon sa loob ng gubat. Para ba silang may nakitang nakakatakot? Yung tatay ni Abo, napatakbo pabalik sa kanya. Natatarantang nagtanong ito ng, "Bo, ano nangyari?" Sumagot si Abo ng, "Mga aswang yon, tay. Siguro naaamoy nila yung punyal kaya sila sumusunod sa atin. Hindi lang dalawa yon, tay. Meron pa sa itaas." Bigla na lang sinampal ng malakas na hangin yung mukha ng tatay niya. Na tila ba merong pumapagaspas sa itaas nila na napakalaking ibon. Kalmado lang si Abo nun habang nangyayari yon sa paligid nila. Bukod pa dyan, may mga nagtatakbuhan pa sa gilid ng talahiban. Ibig sabihin lang nun, napakarami pala ang sumusunod sa kanila. Natakot na yung tatay niya. Ang sabi, wag na lang nilang ituloy. Sumagot naman si Abo na paputok na yung sinag ng araw. Hindi na yon makakasunod. Sana. Nagpatuloy sila sa kanilang paglalakad. Ilang oras pa ang lumipas. Nakarating na sila sa lugar na pagdadalhan nila ng tubo. Naihatid naman nila yon ng maayos. Nung pabalik na sila, merong nakaharang na napakalaking puno sa dinadaanan nila. Hindi nila kakayaning magtatay na buhatin yung puno na yon. Ang nakakapagtaka lang, papaanong biglang nagkaroon ng tumbang puno doon? Ilang minuto lang naman yung lumipas mula nung dumaan sila doon. Tumingin-tingin sila sa paligid para hanapin yung katawan ng punong tumumba. Pero wala. Hindi din sila makakadaan sa gilid dahil malalim yung lupa. Hindi kakayanin ng kalabaw nilang makababa. Baka mapilayan pa. Ilang minuto nilang pinag-isipan kung papaano sila makakadaan doon. Ang sabi na lang ng tatay ni Abo, umikot na lang sila. Kaso lang, mas mapapalayo sila. Wala naman silang ibang pagpipilian eh. Bumalik sila Abo at nag-iba ang ruta ng kanilang uuwian. Nagpahinga muna sila sa isang puno nun para kumain. 8:00 na kasi ng umaga yun eh. Dapat 9:00 nakabalik na sila kung wala yung punong nakaharang. Pero tansya nila, baka mga tanghaling tapat na sila makabalik nun. Ayos lang naman. Yun lang naman yung hahatidan nila ng tuboy. Matapos magpahinga, nagpatuloy na sila sa paglalakad nila. Hanggang sa meron silang nadaanang maliit na baryo. Nakakapagtaka kasi halos magkakadikit ang mga bahay-bahay dito. Noon kasi sa lugar nila, magkakalayo ang mga bahay. Ito lang yung namumukod tanging baryo na magkakalapit ang mga bahay. Nung nasa gitna na sila nung baryo, isa-isang naglabasan yung mga nakatira dito. Ibang-iba ang hugis ng mga mukha nila kumpara sa mga taong nakakahalubilo nila. Mahahaba at matutulis. Tapos lahat ng mga yon, dilat na dilat yung mga mata. Karamihan pa sa kanila, nanginginig yung mga ulo, panay ang hingal, tapos para silang uhaw na uhaw. Ramdam kaagad ni Abo
na hindi sila palalampasin ng buhay ng mga yun. May humarang sa kalabaw nila at hinawakan nun ang tali nito sa ilong. Ginawa yun nung humawak para sumunod sa kanya yung kalabaw. Hinila sila nun papasok sa isang masukal na gubat. Sumisigaw na yung tatay ni Abo. Mura siya ng mura. Ang sabi niya, tumigil sila sa ginagawa nila kung ayaw nilang magkapatayan sila doon. Nakikiraan lang sila. Wala silang ginagawang masama. Ang sabi lang ni Abo sa tatay niya, hindi yan sila makikinig, tay. Hayaan mo lang. Nung nasa pinakaloob na sila ng gubat, tumigil yung humihila. Naririnig nila na para itong may tinatawag. Maya-maya pa, may mga nagsidatingan doon na mga nakahubot-hubad. Sa pagkakatanda ni Jess sa kwento ng lolo niya, parang 6 o 8 yun. Mapuputla at makikintab ang katawan ng mga ito. Mahahaba ang mga buhok na parang ugat ng mga puno. Mahahaba din ang mga braso na halos tumama na sa mga tuhod nila. At ang pinaka nakakagimbal sa lahat, yung mga itsura nito. Lahat ng mga yon, butas ang gitna ng mga muka. Wala silang mga ilong. Tanging mga mata at bibig lang ang meron. Sumisenyas-senyas yun doon sa mga lalaking humila sa kalabaw nila. Naririnig nilang nagsasalita pero hindi nila maintindihan yung lengguwahe. Matapos ang usapan, naglakad na papalayo yung mga kalalakihan habang tinitingnan sila at tatawa-tawa pa. Nanatiling kalmado si Abo, pero yung tatay niya takot na talaga. Ang sabi pa nito sa kanya, tumakbo sila kaagad kapag nakalayo na yung mga kalalakihan. Hindi na sila mahahabol nun. Iwan na nila yung kariton tsaka yung kalabaw doon. Ang importante, mabuhay sila. Ayan na. Naglalakad na paikot-ikot sa kanila yung mga nilalang. Si Abo, patingin-tingin lang habang hinahawakan yung kalabaw nila. Yung tatay niya, nakaamba ng itak para kapag may lalapit, tatagain niya kaagad yun. Ang sabi ni Abo sa tatay niya, baba mo na yan, tay. Hindi sila tatablan yan. Yung tatay niya, para ng baliw. Tumutulo pa yung uhog nun habang nagsisisigaw ng, mamamatay na tayo! Bu! Mamamatay na tayo! Maya-maya pa, may tumapat na isang nilalang kay Abo. Tumingala ito sa kanya kasi nasa taas siya ng kariton eh. Habang nagtititigan sila, walang sabi-sabi, binunot ni Abo yung punyal niya at itinarak niya yon sa leeg nung kaharap niya. Nag-angatan ang lahat ng ulo nung nakapaligid sa kanila at tumakbo yun papunta doon sa sinaksak ni Abo. Tinulak ni Abo yung ulo papalayo sa kanya. Tapos lahat nung nilalang nagkumpulan doon sa sinaksak niya at hinila yun habang naririnig nila na panay ang kumpas ni Abo ng punyal sa hangin.
Maya-maya pa, nakarinig si Abo ng yung sinaksak niya. Parang nagkakaroon ng balat yung gitna ng muka. Unti-unting umatras ang mga nilalang na yon hanggang sa nilamo na sila ng dilim at hindi na nakita pa nila Abo. Okay, matik na. Meron tong kasunod, no? Mahaba to, siguro aabutin tayo hanggang part 4 na tig to 20 minutes. So sa ngayon, ito na muna. Napakaangas nito ni Abo. Kaya talaga namang dapat ninyong abangan. Yun lang. Kita-kits tayo sa part 2. Salamat.